Hi guys! Sa araw na ito, tayo po ay itutur po kayo dito sa La Trinidad Benguet sa KM3 sa may Istabosa La Trinidad Benguet, kung saan makikita nyo yung mga iba-iba klase ng kulay ng mga bahay. At ito rin ay isa sa mga dinarayo ng mga turista. So guys, halina kayo at samahan nyo ulit kami sa aming pagtutur. Doon, diretso. Napakataas. Ayan. Kakapuin ka na? O, diba? Saan mo gusto? Diyan sa kabila? Kila Jordan ba sa kabila? Dito sa Jordan. Dito. Saan ba yung anong topic room? Sa kabila pa yata. Sa taas? Dito? Dito naman. Saan? Sila Jordan. Ang taas. May ka payo? Meron. Ako wala. Pinambigat ng bag ko. Parang magkakamping. Nakaputi pa naman sa pala. So, ayan. Nakakataas ng hagdanan. Ayan, si Lutong Ilocana. Bawal ang high blood dito. Hapuin ka. Ikaw ngayon, baka makahulog si Bibi. Bibi ka mulag. Kikita niyo po yan? Yung mga hindi sanay kasi. Taas oh. Kaya mo pa? Kayanin. Hello ka sa mga viewers mo. Hindi na makapagsalita. Picture pa yan, Day. Ano? Sa heights dahil. Ano? Biglaman tayo kay Jordan? Hoy! Gumagapang! Dito! Tapos tayo! Ang taas oh? Hindi mo kailangan Christmas dito dahil mahahapo ka. Dito. Dami na tayo? Kaya Jordan? Diretso na tayo? Ang tanong, alam ba natin dyan?
Kasi dahil, Di, diretso. Kaya mo asa na. ayaw kong tingnan sa bawah kasi nakakapapa. Tingnan nyo naman. Ang taas. Hindi ko alam kung saan ang daan dyan. Dito kami dati nakatira, Day. Si Joseph at ano din. Manos yung kabit. Mapangukha niya. Kaya, Nakakatakot dito, day. Oh, ha, no. di ba? Oo nga. Pag yung mga sanay, wala na to, no? Ang hirap po maging photographer. Nako, sanay ako sa ganito. Pag pababa lang, may nakakatakot. Natatakot na. Hilutong Ilocana. Ano, kaya pa? Hindi ka kasi takot. Ay, hindi ka kasi sanay. Ano ko, day? Takot ako. Hindi. Uy, wag ka na humawak dyan. Nakakatakot. Baka mahulog ako. Andito si Superman. Tingnan ng baba. Oh. Ayaw tingnan ng baba, day. Oh, tingnan mo ha. So, ayan po. Ang bibidyo picturean ko. Ayan, nasa pinakamataas na po kami. No? So, ayan. Pupunta po kami doon. Medyo makulimlim. Ayun na si Lutong Ilocana. Ha? Hindi. Ayun pa, Day. Tingnan mo, Day. May pamulahan, oh. Oo. Tingnan mo, oh, day. Sira na. Hello? Hi. Hmm. Pasensya na po kayo dahil first time po na umakyat sa ganitong lugar. Kaya, Ayun pa po yung aakitin namin. grabe. Grabe yung pawis ko, day, oh. O, at least pinawisan ka, o, di ba? Dito wala pa akong video. Sa susunod ako naman. Para exercise natin yan. Sa susunod na ano. Wala akong dadaling ganito. Oo, ako naman ang magdadala. Yung pinapakita mo talaga yung likod mo. Nga. Pag titingnan mo sa bawah, nakakatakot, day. Yung, hindi sanay na yan. Dito yung gumagala si Shayna. Dito, umaakit palagi.